Yo, what's up guys? Bali ngayon, part 9 na to ng ating mga ginagawang kalokohan na bike maintenance, whole bike. Yan, so kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yan, so bago natin umpisan to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ronel Dimaun, kay Geray, at kay Third Torres, kay Stephen Pagueroa. At syempre, especially shoutout kay Paulo Castro na hindi pinayagan ng AirPods. So galing pa silang Pampanga, bali magpapa-edit sila dito bukas sa atin ng hub, 4 sila. O shoutout sa iyo, Paulo Castro na hindi pinayagan ng AirPods. Yan, so yun. Bali kung di nyo pa napapanood yung mga iba, nandyan, part 1, part 2, part 3, hanggang part 9 tayo. Yan. Tapos hindi ko na masyado yung naabangan, parang yung game unanawa agad. Salamat nga pala, nagwa 1,000 views agad tayo sa isang araw lang, no? Salamat sa mga solid na sa ating subscriber. So yun lang guys, kung bago ka lang ulit sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe at pahit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yun lang guys, marami kang matututunan sa channel ko, marami tayong malulupit na mga video na ilalabas. Yun lang guys, umpisahan na natin to para mabilis. Dito naman tayo, shifter, kakamit natin. Lagyan nyo muna to, kailangan make sure na nasa high gear, nasa low gear kayo, no? Yan, pindutin nyo muna to. Ito yung low gear, ito yung high gear. Lagyan natin to. Ang langis. Pasakan natin yung exercise para smooth na smooth yung galawan ng ating shifter. Balik natin sa low gear, sa high gear, sa low gear. Exercise lang mga 3 times para maging smooth yung shifting nyo. Okay, smooth. Kabit na natin siya sa right side. Yan. So dahil naikabit natin siya sa right side, kabit naman natin yung nakapreno, yung hydraulic natin sa right side din, syempre. Susunod ko siya rito sa lock ni kuya dahil nakalock yan. Yan. Tapos kabit natin dito, silpak natin. Yan. Yan ang tamang pagkakabit guys. Tapos yung isang preno naman. Kabit din natin siya rito sa left side naman. Tapos yan, soksok natin dito sa likod ng gulong. Yan, kita ba? Yan, smooth. Okay guys, pag naikabit nyo na yan, tapos isuksok nyo na rito sa likod, nakita ba? Ayan. Isuksok nyo lang sa likod yung pinaka-caliper, ayan. Nakita ba? Nakakabit naman natin to sa harap. Ito yung pinaka-lock ng mismong ano natin, cable. Ayan, may kabitan yan dyan sa XCT na port. Huwag nyo kakalimutan i-lock yan. Kasi baka upurin ng gulong yung mismong hose nyo. Ayan. Pag na-open yan, binibago, big time eh. Ayan. So, yan. Okay na siya. Pag pumutok na, lost thread. Joke lang. Kabit naman natin yung handle grip. Ayan, lagyan lang natin ng oil. Pati dito, lagyan ng oil. Sa mismong manibela. O handlebar. Yan, tapos kabit natin tong mismong handle grip. Mountain peak. Ayan, mountain peak pa yung patak nyo guys. Soksok nyo lang. Hirap isoksok. Hinihirapan kayo soksok, sunugin nyo na lang yan. Hindi bago. Higak lang. Soksok nyo. Pag may oil siya, madali siya ipasok. Medyo ano kasi itong silicone type na to eh. Ang handle grip eh. Medyo masikip siya. Pa-virgin. Ito yung bar end nya, plastic lang. Nalagay sa dulo. Para iwas gas-gas. Saka iwas sa matinding bump ng manibela pag bumabagsak. Para hindi ma-disalign yung manibela niya, mga ganun. Yan. Soksok pa natin ang gusto itong
handle grip. Yan, okay na, smooth. Kabilang side naman tayo, ganun din. Let's forward na natin dito sa kabilang side. Kabit ulit natin yung bar end sa dulo. Yan, okay na. Tapos pesta na natin yung shifter saka yung pinaka brake lever. Pigpitan natin sa tamang posisyon. Yan, kailangan medyo nakababa guys. Yan, pigpitan na natin itong kabila na to guys. Kisilipin nyo lang yan, makikita nyo na agad yung kapantayan yan. Yan, dahil nasilip na natin siya, ikpitan na natin. 5mm dito sa shifter, kailangan nakadikit. Okay, so dahil may ikit na siya, kung hindi na natin manibela, kailangan sakyan yung bisikleta para may tuwid yung manibela. Yan, sipa-sipain nyo lang ng paa niyan hanggang makita nyo yung tuwid na siya. Yan, dahil tuwid na siya, konting kapalingan pa pala. Yan, dahil tuwid na siya, pwede ko na siyang igpitan ng 4mm ng Allen wrench dito sa mismong stem. Yan. Ang pag-igpit na ito guys, kailangan kabilaan din. Hindi yun na lost thread ah. Pumitik lang. Yan. Kabilaan dapat. Para smooth yung higpit niya. Para hindi nyo ma-lost thread. Yan, okay na. Dahil smooth na siya, maigpit na. Tapos pantay na manubela. Balik natin sa bike stand. Kabit naman tayo ng shifter. Yung last na problema natin. Yan. So, papakita ko sa inyo paano sinusuot yung mismong kable sa shifter. Yan guys, kung makikita nyo rito, mayroong butas dyan na maliit. Yan, yan. Kita ba? Yan. Basta kailangan nakalogger muna kayo. Yan, so sagad na sa low gear, no? Ibig sabihin, nasa low gear na talaga yan. Gulat, diba? Kabit na natin yung bago nating cable. Yan, kable. Soksok lang natin siya ron. Makikita kayong butas doon. Maganda, ipantay nyo muna. Yan guys, papasok nyo lang yan siya. May butas yan dyan. Yan, pasok na agad. Kita ba? Ito yung dulo ng kable. Ito, ayan na. Hilahin nyo lang, sagad. Kailangan sagad na sagad yan. Yun, so good na, no? Nakikita nyo, nandun na yung kable mismo, yan, no? Yan. So dahil okay na siya, magpuputol naman tayo ng cable. Susukatin natin yung cable. Kailangan, ang pagsusukat ng cable, sakto sa liko. Yan. Tatansyahin natin yan, papunta rito sa susunod na suksukan. Kailangan pag lumiko ka, hindi mababatak yung cable, no? Ay yung mismong hose, cable hose. Yan. So dahil nasukatan ko na siya agad, ang isang mabilisan, hawakan ko to, tapos gamit tayo ng pliers. Yan. Isang banat, putok. Diba, tigas. Yun. So dahil okay na siya, yan. Lagyan na natin to ng grasa. Lagyan na natin to ng grasa. Dito lang sa side ng, papunta lang sa hose, no? Sa hose lang muna, wag na kayong maglagay ng straight muna. Ito lang muna. Yung pagpapasukan lang ng hose. Huwag nyo lalagyan muna hanggang dulo kasi magkakadumi-dumi yan. Eh, salpak natin to. Yung cable hose. Saka yung cable. Yan.
para smooth yung galawan. Yan, pag naisalpak nyo na yan, suot naman natin siya papunta ron sa salpakan niya ron sa may frame. Yan, yung cable, yung hose guide. Kita ba guys? Salpak lang natin siya pa ganyan. Yan, pag okay na siya, okay na. Doon naman tayo sa kabilang side magsusukat. Gaano lang ba kasimple magsusukat niyan? Yan. Sukat nyo lang siya pa ganyan. Tapos, putulan na natin uli siya. Kailangan ulit natin gumamit ng pliers dyan. Yes. Malakas na itong pumiga yung cameraman natin eh. Kaya lang busy siya. May hawak siyang camera. Yan. Tapos lalagay ulit tayo sa bandang yan ng grasa. Okay, smooth. Galawan. Yan, lagyan lang natin ng grasa yan. Tapos pasok na natin siya dyan. Tignan natin kung palpak ang ginawa nating kalokohan. Yan, okay na yan. So dahil okay na yan, dito naman tayo sa likod. Sa mismong RD na tayo guys. Yan, sukatin naman natin to ngayon. Dito sa mismong RD. Yan, kailangan medyo nakaganyan no. Nakabaluktot pa siya kasi sumasagad pa yan habang dumidiretso siya. Para meron siyang extra na space. Yan, putulan ulit natin siya. Hindi pwedeng batak na batak kasi yan guys. Baka sipagin. Yan, pinaputol na natin siya. Pasok na naman natin siya. Lagyan natin ng grasa. Yan. Habaan niya na yung gagrasaan niya. Isalpak na natin. Pero mas maganda yan guys, maglalagay kayo ng cap. Para iwas sa yung umiiksing cable. Hose. Yan. So dahil okay na siya. Yan, pwede na natin siyang higpitan agad. Pasok muna natin dito. Yung mismo cable. Yan, may lock dyan na parang flat washer. Check nyo muna ngayon sa shifter kung naka high gear na siya. Yan, so chine-check ni cameraman, walang napapakita nga natin cameraman. Yan, check natin. Dapat puputok yan, walang puputok, so okay na. Dito naman tayo. Yan. Higpitan na natin tong 9mm na nut. Ayan guys, higpitan na natin tong 9mm na So hindi ko na papakita sa inyo paano mag-tune up kasi meron tayong tune up dito ang tutorial. Ayan, panoorin nyo na lang dyan sa videos natin, hanapin nyo na lang. Para mabilis tayo kasi madali na may ari ito, tapos puputulan ko na to. Yan. So smooth na siya. Kailangan meron kayong cable end dyan para hindi kayo masugatan. Yan. So okay na siya no. Okay, kabit na lahat. Wala na tayong problema. Nakahalay na lahat. Tapos smooth na. Kabit na lang natin yung mga pesa-pesa ni kuya. Kasi syempre nakakaya yung kapag wala kayong Saka lagyan natin ng mga strap. Yan. So kabit strap. Yan. Kabit yung strap. Then putol. Yan, putol. Kabit strap. Then putol. Kabit strap. Kailangan natin ng strap para sa mga para matibay. So hindi bibili ng manipis na strap para diyan. Gusto niyo gumaang manipis pero kailangan ingatan niyo rin. Kasi hindi mo masasabi yung tibay ng manipis eh. Kabit strap. Then putol. Cut. Yan. So okay na siya no. So yan guys.
bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yan lang guys, maraming salamat. Game. Okay guys, testing muna natin to. Yung mismong tinagawa sa atin port. Yan, smooth. Lock natin siya. Yan, nakalock. Yan, dinidinan ko talaga ng persa. Okay. Kabit natin. Smooth. Lock natin ulit. Ayan, nakalock talaga siya. Dito naman tayo sa likod. Check natin. Ayan, smooth. Walang sumasahid na preno. Ganun na yung paggawa. So, yan lang guys. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pahit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na gagawin natin video. Yan lang guys. Maraming salamat.